Matthew 28, verse 16 to 20. Matthew, pinunang libro sa New Testament. Nakakatusan sa Matthew ang Matthew 28. Kumasahon, verse 16. Kanya ngadto ang 11 ka sumusunod ni Jesus dito sa Galilee. Pagkita nila kanila, simba nila siya, apan ang uban nagduduha kung si Jesus bagayon ang ilang nakita. Nidoon si Jesus kanila, umingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa pagdumala sa langit ug sa yuta. Busa adtuin niyo ang mga tao sa tanan nga dapit, ug himuan ninyo sila nga akong mga sumusunod. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tuloy ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong isugok kaninyo. Hinanumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa kahangturan. So, lambutan. Amo na itong Amahan, salamat gayud Lord, ikaw ang Diyos nga buhi. Salamat gayud Diyo, Ginoo nga ikaw ang Diyos na nabanhaw gikan sa mga pangatay. O Lord, kung nakagid kaming buging paglaong ng Amahan, pinaagi sa imuang Lord, pinabuhi na ikaw isa ka na sa langit o nalingkod sa tuo sa Amahan. Salamat, Isu Kristo, na pinaagi sa imong pagkamatayong dibayangan na ninyo imong kaamong mga tanang sala. Na Lord, na among sala, nagahapon, sa maabot pa, o sa karong adlaw, Ginoo nga Lord, wala din natago, o wag sala nga wala mo na bayad. Subusa Lord sa mong pagtako kang kabuntaga, himuha gayud Ginoo. Lord, nga sa among pagsimba o sa papaminaw sa imong pulong, Lord, nga aplihan mo ang mga kasing-kasing, una-huna Lord, nga willing ni mo dawat sa mga pagbadlong, sa mga correction, Lord, ilabaw sa tanan sa training Ginoo. Lord, tabangi ang matag-usa na mo, Lord. Na Lord, nga abli dili mo question o mag-rumble lugar sa mga pagtulunan na hinatag ka na mo. Giyahi ako, Lord, na ang akong masulti sa akong bakbak, pinaagi lamang sa Biblia, pinaagi lamang sa balang Espiritu, dili ako Ginoo. So Lord, kani nga pagtuunan mo karong kabuntaga, Ginoo, maghahatag dito tayo na mo bilibyo o kadasig, Lord, na Lord, namutuman gayud sa imong mga kabubuton o sa imong mga mando na dihatag nimo namo isip nga mga magtotoo. So salamat, Ginoo. Lord, bani kami. Lord, let be Lord ang balang Espiritu, Lord, mao ang great teacher. Siya lamang ang makapasabot o siya lamang ang makapaabli sa muna-muna o sa kasing-kasing Ginoo. Busa Lord, among isalid kanimo, kapinalis mo balang Espiritu, mo bilin mo gabiya, makahatag kayo na mo, Lord, kung pagdasig, kung labas na ng pagsabot sa inyong pulong kami. So Lord, bani kami. Let it be, Lord, that Christ will be glorified. Let it be, Lord, that you alone be glorified this morning, O God. It's not us, it's not in this building, but it's only Christ alone that be glorified, Lord. So thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, ang title ako karong kabuntaga is mo ni siya usa sa mga gitahas sa Ginoo nga isip nga magtotoo, which is unsaon paghimo og mga tinun-an. In English pa, how do we make disciples? So in making disciples, mo ni siya ang gineglect gyud sa tanang kasimbahanan or even sa individual nga believer. So, makita na to sa Matthew 28 na sa dihan ni kailab si Jesus Christ o nisakas sa langit, pagbanhaw niya, before siya nisakas sa langit, nagi siya instruction na gibiling sa mga disipulo.
Ngayon ka disciples din butang ni 11 disciples, o nga pwede na kay 11, kundi daghan sila. Kaya nga naman, na may nagduha-duha sa verse 17. So, ang presence ni di lang kay 11, kundi naay uban pa. Basahan ng 1 Corinthians 15, actually mo ng 500 sa Acts, na nasa padung siya mabanhaw. So, makita kami, nag-address niya sa disciples. Disciples mean believer. Believer means Christians. Amen? There's no such thing as level 1 and level 2 Christian. Equal ba ta? Kung Kristohanin ka, tinunan ka ni Kristo. Kung tinunan ka, means nun as followers. Kung tinunan ka, it means, tawagan niya, magtutuo ka. What did you address sa apostle? Kawan tayo? What did he address sa apostle? Kung i-address niya sa disciple, which is kita na. So, mao ni siya nga makita na to nga usa sa mga ana to makatunan isip nga mga disipulo is ato ning makatunan kung saan gini paghimog disciples. Kaya actually, if you are a believer, inborn na gini. But gihatag mo ni sa Bible, gihatag mo ni sa Ginoo, na mo na itong kution. So, lingon din sa Trace and the Bible na libro ako nabasahan, lingon si William Carey, usa ni siya ka missionary, nga iyang gisulti sa iyang libro nga gihimo, na pagbabao lang ang tao. Lutinok na. So, lingon siya din basahin na kung hindi siya, in Carey argued against the Matthew 28 had been fulfilled by the first apostles and was not applicable to the church in succeeding generations. For Carey, this was an abdication of our responsibility. He saw the Great Commission as a duty and privilege for all generations, and thus began the modern missionary movement. So, laktod pagkasulti, ningon si William Carey, nagsuwat sa libro nga an inquiry into the obligation of Christians to use means for the conversion of the heathen. Sabi kanang unbeliever, ningon siya, kadaghanan ko nung nilali siya ani, na ang Matthew 28 is alam ako ni sa mga apostoles ni Jesus Christ. Wa ko na tayo labot ani. Muna yung lingon. Di ko na applicable sa church. I mean sa simbahan. Muna kita-kita lang ko no. Way labot ang gawas. So, lingon si Carey nga, kanina pagkabuhata is, lingon siya, ang word ni Gabriel is this was an abdication. Kung sa'yo abdication, in English, ay sa scholar is failure to fulfill a responsibility or duty. O laktod pagkasulti, gidisaw nimo ang responsibility or isip a disciple. It means, imong buwan nimo tagda, gineglect or gi-reject nimo ang mando sa Ginoo ng isip disipulo. Amen? So, morning karang atong tanawon nga being a church, the reason why Christ gigibilin tas kalibutan is it believer para bubuhat ang mando, which is the Great Commission. So mao siya usa sa mga butang na gineglect or gibaliwala sa mga simbahan or even individual believer na mahimo tag tinunan. Because mo siya na makita nato nga we need to understand gipadag-an tag Bibles Ginoo para atong masunod o makita kung unsa gid ang iyang mga mando. So mo siya, ang outline karon is how do we make disciples. First is atong makita is availability. It means available, means kanang availability. Kaduha is worship. O ang 3 steps in making disciples, ang una sa naabot ang nihatag instruction of Jesus Christ
Nihatag siya assurance or promises isip nato sa paghimo og mga tinun-an. So, una diha sa verse 19, go, baptize, and teach. So, mao ni siya ang step nga gihatag ni Kristo. That is why, remember, is being a believer, we believe that Christ died for our sins. Amen? Mituo ta, nga giluwas ta, pinaagi sa grasya, o diha sa Ginoo. So, mao ni siya nga, una sa tanan, atong gini, kung atong gila si Jesus Christ, our Lord and Savior, kinahanglan mo submit kita as a master, diha kaniya, as servant, as a ulipon, diha kaniya. So, usa sa mga goal na ko karong kabuntaga, kay kadaghanan din nato isip ng mga tinun-an is number one priority na to, una sa tanan, is to serve God. Mo ginagyud. Unya, nganong gibilin ka diha para maghatag ka kanang impact sa isip ka tao nimo. Buto na naon, ano siya? Pwede ba niya accomplish sa Ginoo tanan sa tanan namatay naman siya, kung nabanaw. Pwede niya accomplish. Kung makita niya, gibilin niya ang 11 disciples o kapag sa Acts, nahimos lang good, kay tungod ni matatayas, para sila ang ganito. Dati siya, kung basahin mo ang gospel, every time na nibuhaton milagros Jesus Christ, kung napagbuhi patay, bingo siya, ayaw mong saba. Diba? Ngayon bang sense nga waling na, kung kadagalan kita siya sa heart sa tao nga, even ang disciples, na ayaw mong saba. Kaya nga naman, dili pa sila prepared. Kaya nga naman, dili pa sila equipped sa balang espiritu. Kaya nga naman, ang making disciples, grabe mga persecution. So, mo ni siya, nag-prepare sila. So, mo ni nga, tao na banaw na siya, pag banaw niya, nihatag siya instruction. So, number one is availability. Kung basahin niyo sa verse 16, unya, niadto ang 11, ang 11 ka sumusunod ni Jesus dito sa Galilea, sa bukid nga gingon kanila. So, mo ni siya, in making disciples, dapat nakay-time. Kabantay mo, gingon siya, miadto ang 11 nga sumusunod ni Jesus. Sumusunod mismo ng disciples, yun ang tinanan, follower. So, dito sa Galilea, sa bukid nga iya, gingon kanila. So, we need to understand, pila ka days nagpakita si Jesus Christ? O sa siya ni Saka? 40 days. Muna sa itong kung maghihaya, dahil kung tagiyas, tunoy, ay sila, galakaw-lakaw pang kalag. Dito kalag Jesus Christ, flesh dito. Diba? Muli ng basihan. So, sa 40 days, makita niyo mong galing mga tawana, busy, gini, kung makita niyo sa dyan, malik, bis, pagpangisda. Pero sa diyang giingon Jesus Christ, nga, giingon na naman, ato, sa bukid nga, iyang giingon kanila, naagit sila time nga adto sa bukid. Amen? So, makita niya mo sa gisulat niya sa Bible is sa book of John sa Luke, 3 times man nagpakita si Jesus Christ. Pero sa inikita mo niya, sa John is 40 days siya nagpaso-paso. Pakita siya bawan, gisuwatanan. So, mali siya usa sa mga una itong buhaton, availability. Being a believer, na dyan kay available dyan ka na maghimo kang inunan. Amen? So, mo na siya na kung asa man ka, kadaghan na to, wakoy time man na, ngayon na sa mga full-time o sa mga pastor na manghimong disciple. Mga bitang di-address niya, sumusunod or disciples, it means Christians, it means believer. So, ikaw ako, apil ali nga tawag as a Great Commission. Yung Great Commission, dako na subo sa Ginoo. So, kung asa man ka kung gibutang sa Ginoo, sa tabahuan nimo, sa namakas panimalay, sa eskwelahan, na kay katungdanan, una sa tanan, is, you need to understand, is to serve God. Honestly, di siya ka na obligation. Kung sa ating ibasa rin na William Perry, ang tawag niya ni making disciple, it's a privilege.
pribilehiyo nga gigamit ka sa Ginoo. Amen? Isa po itong pribilehiyo? It's a benefits na imong naangkon. Kung kadaghanan naman sa mga Christian, ang paghahimo Christianist, paghimo nila nga nadawat nilang gasa, mora, it means package man na, it means grace man na. But kadaghanan to, paghawat to is manako. Total, dawat na manako. That is why nimo John Piper, sa imo pagdawat sa gospel, kung mao na himo nimo ticket, nga nibiyahe ka barko, nag-abot mo sa destination, ilabay na nimo ticket. Kaya wala niya gamit. So, mga na siya. Kung atong pagdawat ni Jesus Christ, mga atong pinunda, mga atong tanaw ng malamit ka sa itong daily life, ato na i-bless Jesus Christ. Amen? So, ano siya? Availability. So, na bisan asa sila, naagayon sila time. Niadto gayon sila sa bukid. Dibutan ni Bukid of Galilee. So, niadto gayon sila o nakitapok sa Ginoo ni Jesucristo. Amen? So, ano siya number one? Availability. Means, free, kung in making disciples, na-educate time. So, ikaduha is man siya. Verse 17, ito basa. Sa pagkakita nila kaniya, gisimba nila siya. Apan ang uban nagduduha kung si Jesus bagayon ang ilang na kita. So, ano siya? Number one, availability. Kung naka-availability, mo na siya is pakita ng Jesus Christ is worship, simba. So, mo na siya, and making disciple is worshiping God. Amen? So, mo na siya. Di na kaya ang worship ta, nga sa simbahan, o nagamputa, mo ta ang worship, sama sa di-share sa wife, ang God save you, Christ save you, is to worship Him. Mo, yun na. Kaya everything you do, dapat is pagsimba na sa Ginoo. Even eskwela ka, nananabaho ka, kung saan mong gibuhat tanan. That is why, mo ni siya nga, sa tanan mong gibuhat, may maya bang ginawa na. Kaya worship is to glorify God. Ang pagsimba is to glorify God. Mabita na ang sing, ingon sa biblical counseling, it's a you worship at the wrong altar. Ang sala ko no, is isimba ka sa lahi nga altar. Mo nang nakasala ka. That's the reason why Christ died for us, is to simba, nga simbahon siya, pasidunggan siya. Not just every Sunday, kundi every day nga gibuhat na to. So magayon mo nga, kaya kung kani siya, mo ni siya foundation, availability and worship is kanang nga isip-disipulo. Kung nakakanin kinayahan, actually, automatically, mo-follow ka wala. Kadaghanan naman na to, may mata, busy ko. Wako'y tayo man na. Actually, if you worship God every day, na-jugay tayo. Kaya nga naman, kita mismo, gitagaan taguwas sa Ginoo. Amen? Huwag bita nga naluwas din ta dito. Gipalo up pa bita. Kinsa may hindi pa ko nang share. Kanang ito na yun. Idasig na yun. Di ba wa? Kadaghanan na to is di follow up. Di matuto. So, mo ni siya nga makita na to na ang ikaduha na ng gibuhat. Ang una is availability. Ikaduha is worship. Pagsimba diha sa Ginoo. So, makita to, mo ni siya ang heart sa disipulo. Being a tinunan na followers ni Jesus Christ, it should be mo nitong kasing-kasing ang pagsimba ni Jesucristo. Yadto sila, availability nila, available sila, sila time, kung pagkita ng Jesus Christ, simba din sila. So, that's a natural na response na tinunan. Kung na yung pinanagdaduduha na kung ito na si Jesus gayon ang ilang nakita. So, mo ni siya. Mao ni mga tawhana na punoy na spundo, pero dili magtotoo. Mo ni siya gingon pati pa ni pastor mo ni siya mga curious disciple. Batay ni curious disciple na magsunod ni Jesus Christ kay curious sila ni Jesus Christ. Amen? Mo to ang kanili pangita is ang commitment
ang committed nga disciple. Mo na siya katulog ka klase mo disipulo. Curious disciple o kanang kalimutos sa curious disciple na sunod lang kung tanaw. Ikaduha is kalimot ko doon sa ikaduha is karang misunod pero wag mo tuman. O ikatulo, mo ni ang committed na disciple. So, ni-agree sila nga si Jesus Christ, silang Lord and Savior. Ni-agree sila nga si Jesus Christ, nagpakamatay sila mga sala. O ni-agree sila nga si Jesus Christ, na nabanaw, alang sila mga sala. Pero, wa sila mag-agree na maghimo sila disciple. Amen? So, makita niyo, ang committed disciple, musunod dayon sa gibuhat ni Jesus Christ. So, mao ni siya nga before ni mandos Jesus Christ na unsay amay buhaton nato availability of worship, nihatag sa siya promises sa verse 19 o verse 18. Verse 19. 18. Verse 18. Nihatag sa promises sa verse 18. Atong basahon sa verse 18. So, kasi gibutan niya is miduol si Jesus kanilang ningon gihatag kanako ang tanang gahom sa pagdumala sa langit ug sa yuta. In English, all authority in heaven has been given to me. So, unsay reason nga ningon Jesus Christ ni all authority? Ani siya? So that ang paghimo ni disipulo walay may babag. Amen? Walay makahindrance. Even all authority in heaven, even ang anghel, demonyo, Satan, di makababag sa paghimo nimong disipulo. Heaven and earth, even government, president, kings, or emperor, senator, imong employer, as long as gibawas company, di na makahimong babag sa imong paghimong disipulo. Munang authority, mo pasabot. Sumaan mo sa church age, sa persecuted church, di ba gina sa Caesar, ayaw mo sulti ng panganak na si Jesus Christ King. Nahimo pang babagla? Well, they continue to share the gospel. They continue to spread out the gospel. Even persecution in the book of Acts, giinan sila, si Peter and John, giinan sa mga Pariseo. Ayaw na ninyo isang yun ng anak. Kana si Jesus Christ na Mesiyas, ibadlong sila sa Sanhedrin. Ningon si Peter si John, mas mubay mi sa Ginoo kaysa tao. Amen? Mas mutuo mi sa Ginoo kaysa tao. So mao ni siya nga ang authority nga pasabot ni Jesus Christ ini is ang heaven and earth is under na sa iyang feet. That is why one of the reason ang makahindran sa itong paghimog tinunan, it's not Satan, it's not angel, it's not the government, o mas gibawal din sa itong nasod, it's not yung employer, yung office mate, kung saan may makahindran sa pagiging disciple. Self. Kaya mauwaw ko, kaya di ko kibaw. So, morning nga, makita na to, nga making disciples, Christ made a promise before nga iyan ihatag nga pagtulunan at pagkalingamando. Okay, because He knows nga in making disciple, tagaan ng assurance iyang mga disipulo. So, mo ni siya. Ang noun sa disciple is matitis, which means a learner or a pupil. So, in New Testament, kaning pasabot ng disciple is a technical term to the followers of Jesus. Mo na siya ang pasabot sa disciple, sa technical term to followers of Jesus. Dayon, makita na to na being a disciple, not just loyo permi.
wa jud ka premise na skilled ni Jesus Christ. Bas kadaganan man gud nato motupad ta ni Jesus Christ o maguna ta ni Jesus Christ. Being disciple is a follower. That is why we need to read the Bible. Na-describe will niya sa Ginoo. It means, unsay describe will. Nga na yung mga kabubuton sa Ginoo nga angay buhaton, isip magtutuo. Apil na ng Great Commission. So di na kagilanan, musiksa ako kung mabre pagbuhat sa Ginoo nga mo-share ko sa gospel. Actually part na sabihin na Christian. Kung musiksa ako na tawag ni kanang kung maghimo ka mag Bible study or kanang disciple, doos wa ka gihimo pa, musiksiko ka. Actually, it's part na being a Christian. Actually, you cannot, di ka mahibuhi anak, wa kay anak. Amen? So, mo ni kadaganan sa mga Christian, mas abot yung work sa Ginoo, isip gina, kita yung confirmation, muwag gina pa yung sulti nila. Pero abot yung sila ginapoy, mag-minyo na, di na mga council. Nagsinabot na sila. Basta self, gaya abot na sa self, di na gina mga council. Pero abot yung sa work sa church sa Ginoo, mabuhat pa kung sila, uminom sila. Ang worst pa doon, di sila kita na. So, what is siya nga, we need to understand is, ang making disciple, ang matipis is a pupil and learner. So, I hope every day, kung saan nakapila na kayo-use Ginoo, learner ka. Ma-learn ka sa every mistake or every sin or every ways of the life of Christ. Ang tanong sa John 14 na if you ask in my name, you can make great things beyond sa mo. Ang question, ask ba ta? Actually, kadaganan sa mga Christian, wag din yung heart, wag din sa mind. Kadaganan na ginawa na rin ang pag-inyo. Dapat ako. So, kaya focus kayo, busy kayo sa self. Makita niyo mo nga, ang tinguhan tayo is mag-love ni Kristo. Diba? If you love Christ, kaya napakita na siya, Matthew 6:36, Matthew 6:33, seek Him first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Apil ang pagkaminyo, kung paminyo ka sa inyo, kung nahon na ni Kristo. Amen? Kung unsa pa yung needs nga, wani mo, na kung nahon na si Kristo. That's why we have a kingdom mindset. Ito ba itong nahon na is ang Ginoo, ang gingharian sa Ginoo. Kaya after all, matapos ni tanan. Amen? Diba ako kadungog ko ng David Jeremiah na wali last 2 nights ago. Every day, 500 martyrs mamatay sa dito sa mga gibawal ang Bible. 500 believers every day mamatay tungod silang pagtuo diha ni Kristo. Mataling mo si David Jeremiah, mas daghan ang puno ang martyrs sa panahon na to, martyrs sa panahon na to, kaysa panahon sa Acts o panahon sa persecuted church. Huwag mo tibaw sa balita because di ka maminaw sa balita sa Christian world. So, ako paminaw na ginawa ko ito, hinahila ko. Kaya naman, they are willing to die for their faith. Kung kita, lausi kita, wali tayo sa pag-share, pag-invite na lang, wag kita. Amen? So I hope it give us challenge and can question our salvation. So di ba yun nga, tanang kagahuman, pag dumala sa langit o sa yuta, gihatag sa pilihan ni Jesus Christ. So under His feet means all authority na ilalim ni Jesus Christ. So, mali nga tawag ni Jesus, gitagaan with assurance ang mga disciple, lalo na kita. That is why walay otoridad na makapakgang sa paghimong disciple.
Mga sa nagtrabaho ko sa una, bisag asa may mag-Bible study, gagawin ka mo, balin, umitin, ano man. Bisag asa may initan mo, oy, di na bawal na diha, oy, di na pwede diha, ato dapat milakir. Kasi di ko kita dahil, gusto sa ginoo, sige may pabadlungon, kung ato may sa weekend na tambayanan sa mga tao kaya break. Parang ano man, kung masimple, di mo yung tulong. Sumas na siya ng ginoo, mangita kay akong standard. Wa ko ni nabasahan ang kuskudog kandak na dili pwede mo share sa gospel. Wala, nagpadayon niya po, even dagang hindrance, dagang bagbag, nagpadayon niya po. Kaya nga naman, huwag mo na nabasahan sa kuskudog kandak na mo, nang kuskudog kandak, libro na, notebook. Na dili gisulti bawal ang share sa gospel. O hindi mo Bible study, hindi mo prayer meeting. So, na siya, nagpadayon niya po. Isa nasa may butang. Saan ito nakabutang yung lugar na sa bayanan sa mga tao kaya. So, muna siya para ma-expose diay ang church. So, muna siya nindot kung maghimog yung pamagin din mo, na ma-expose na yung reaction. Kung i-prefer na kadaan, yung makabuhat ka na lagi sa grasya. So, ang first step in making disciple, verse 19, busa at tuin ninyo. Lisod din si Juan. Sa English pa, gibutang niya, go! Therefore. Amen? Go! So in making disciples, ilangan yun ka, kung saan? Musik down, wait. Lord, mahuwat lang ko kung yung sa mga nga magpapatisipulo. O Lord, mahuwat lang ko na naitaw, na share na ko. It means go! Not a passive, but an active. So meaning go is as you go, or as we go, kung saan? Gibutang niya sa 19 is, make disciples in all nations, baptizing them in the name of the Father. In Mark 16, that's Mark 16, hindi ko niya, go, Mark 16, 15. In Mark 16:15, go, and he said to them, go into the world and preach. Preach. Means, sabi sa was preach. Sangyaw. Nagiging gawas nga tinog. Muna siya, as you go, preach. Muna siya, first step. At may dagat ng verses ngayon, kung pakita tayo, babasa niyo sa gospel, na sabihang si Jesus Christ, send out niya ang yung 12 apostoles. Yun siya, sa pag-adto ninyo, is mo preach. So go. Naguba akong tab. Hindi na mukha. So, hindi lang kung bahala magtuglalay ko. So, go into the world and preach the gospel to all creation. Mapasang po yung creation, apil ang iro yung pinapsabot. Creation is human being. Amen? So, gano'n man ang biluwas sa Ginoo kita. So, unsa man creation? Manigro, manigra, mabayot, matumboy, makatoliko, mamuslim, mabudis, mamormons, ma-Jehovah's Witness, mao na siya ang creation. Walay races, walay religion nga hindrances. You preach whatever religion siya. You preach what you share the gospel kung unsa pa iyang kanang races or yan kanang ethnic. Actually, immigration is ethnic. Ethnicity means asa ka na kung sa klase nga tao. So, mao siya na go, first step means go. So, di siya wait. So, sa ito pa, kung di mo go, di ba, number 1 sa ito, availability. So, muset yung kag time sa mong ibig nga Christian na nadyo kay time nga mo go. Amen? Sa availability na. So, go. Kung saan may go? Para tawagan ka ng walto kumukawag sila ha? O mag-chismis. Number 1 go is to preach the gospel. Manin sa Mark 6, Mark 16:15. Go. So, ano siya? And going, we need to understand, Jesus Christ is the God, is the Lord of the streets.
Amen? Siya ang Ginoo sa dalan. Agree mo? Siya ang Ginoo sa inyong palibot, sa inyong silingan. Amen? Siya ang Ginoo sa inyong eskwelahan. Siya ang Ginoo sa inyong office. That is why tanang authority under na niya kung siya ang Ginoo sa niya. Sa ito ba, as you go, maka-preach juga, maka-share juga the gospel. So, mga siya na making disciples is we need to go. We need to go. We need to walk. We need to going. Mulakaw kita, mangita kita. Kato siya, mangita kita, mulakaw kita sa paghimong disciples. That's the nature or that's the normal way of a Christian. So, gawas mo GPTE, napakalize na ka. So, mga mga butang lagi, na story, a player siya, basketball, Christian. Naibong siya na paglayap niya, siya mausa na balik sa kalit. At kung balik ang PA sa US ni, ginagawa ko na story. Siya mo na, alam ko sa may miso na ako naman sa guilty ko nga tao, hindi ko manito Christian man. Hindi ko manito yun. Ang nabalik mo kalit. So, sa US, di ba, sa US ba ito nga kung insurance nila, kanang free naman natin lahat. Magtapok mo yung mga patients o sa karong buha, tulog, mga nila. Dito niya na-realize, nag-ibaad to rin, nabalik siya, kaya yung patient dito, napasiran niya. Nawala hopeless, wag nasunog, wag nag-suicide to siya, na yung tupad, nakita na naluwi yung kristanan, wala nang hope. So dito yan na-realize, na Lord, nakita na ko. So ay, nabalian ko sa Ginoo, pero sa bugo. So makita, ang Ginoo, makita ang pamagi. Para naging usa ka kalag, na iyang adto. Amen? That is why, makita mo, Paul, unsa yung mga dagatan ni Paul, wa siya ni reklamo, wa siya ni grumble, wa siya mo question, Lord, nga nabot mo pa yung lugar, o na prison mo masigib sa'yo, ano na persecute mo ko. Kundi, tanang circumstansya, kung asa sa gip na buhat sa mga tao niya, ilibuhan niya opportunity to share the gospel. Makalimot siya sa iyong bisuat na, mapriso man ko ninyo, pero ang gospel, hindi mapriso. Amen? So, kaya naman, iya i-convert ang mga gwardya. Kung yung pisura, i-convert ang gwardya. Hindi sa kong biyak, sige sa isang news gawas. Muna, for me to live is Christ and to die is gain. So, pari siya na, first step is go. Adtuin ninyo. Busa, adtuin ninyo. Yung ang busa, ikas kuman. Muna, therefore go. Diba tayo mo? Na pag-uman sa authority, sa promise, hindi yata is dino, busa, itagaan naman ako, ang otoridad, hindi naman ako tanan, ang langit o kang yuta, busa, pag lang to, di ba dito yung assurance yatag sa dino? So, mo siya kumaliton. Ang hindrances in making disciples is wala di sa palibot, wala sa inyong persecute, wala sa sigig panahon mo, wala sa ginan ka na dibawal na dinhi, gawas kung way kasulway mo ha. Kasi nga wala mapapil, di ka bawal. Or kuwan ta ni di na allow din ni. Ang kuwan mo is ang emphasis at yourself. Amen? So, mo siya. Second step, in making disciple, first step is go, and second step is go and preach and baptize them. That is why ang making disciple, dili ba ko sa musyero ka sa gospel. Dawas kung kanang opportunity, kanang atawhan na mora daw makita mo. Pero kung nga pa yung makita ninyo, dapat in sharing the gospel, dapat ang making disciple mababaptizean niya sila. Amen? So, muna siya, ang baptism
di man siya makaluwas, o di siya na requirement na malangit ka, o may mga Christian. Ang baptism, mo na siya pakita na disipulo ka ni Jesus Christ. Kaya naman, liman sunod ka sa simple na mando, baptize them. Amen? So, actually, taas kini. Ang wali na kami sa Lapu-Lapu, Paprika, series. Kaya naman, ni-expound ko sa baptism. Kung basahin mo sa Mark 16, awa dia, Mark 16, verse 16. He who has believed and has been baptized shall be saved, but he who has disbelieved shall be condemned. Kung kinsa ka nung tumituo, unsa man, bunyagan, mo nang maluwas. Kung ang pasabot na dili tumituo, dili pasabot na dili ito na bunyagan, mo na luwas. Kung dili katumituo, mo niluwas. Kaya nga naman, awang second place, ang wala mo tuo, di ba? Dili maluwas. So, dili ka wala, ang wala mabunyagi, dili maluwas. Kung dili, makita niyo ang kaning structure sa sentence, ang believe mo ay maluwas, ang dili mo believe mo ay di maluwas. So, this way, baptism, ang baptism, dili siya ingon nga makaluwas. Kung di kato dito, kato pa automatic dito, ito ka sa gospel, mapabaptize ka. There are three wrong understanding about baptism. Number one is, pamunahon na itong libaling kanyang religion. Di ba? Conversion. Na mabunya ko lang. Ikaduha is, kung sa man, either kanang napaisala nga gikutan, mga hindi na mapabunyag. Di pa willing give up. Ikatulo is disobedient ka sa Great Commission. Nga kung disobey ka ni nga simple ko man, how can you obey sa uban nga mando? Amen? So di ka ka-obey, di ka kasunod kani. So baptism is part na siya sa disciple. That is, in making disciple, as you go, di kayo mo nang biyaan, kundi imo ginang imatuto. Nahanto siya mabaptismuhan. So, mo na siya. Kung kadaghanan sa mga tao, binibigyan ka ng baptism. Inoon, ang basic yun, kung wala ka, luwas ka. But mo na siya. If you will not submit to the simple command, di ka mo submit sa tanang manulos mo. Amen? Pag nabi sa, kung basahin niyo yung Book of Acts, di ba? Kanang believer, baptize. Kung ano pasabot nga baptize, may baptism is makaluwas. Hindi na siya makaluwas. It's a symbol. Romans 6, it's a symbol that we died in Christ, and you died in Christ, and born in Christ, and resurrect in Christ, which is your old self. Muna yung identity, suggest din yung old self, patay na, and believe ka sa new identity. That's the picture of dying to Christ and burying in Christ, na gilubong si Kristo, namatay si Kristo, gilubong Kristo, ikaw na banaw. That's the symbol, and it's an identification. You need that, iba mo na si spark, may tabo. If you are kasing-kasing ni mo, nakasabot yung sa baptism. Nasyay, kanang tawagin, may tabo ni mo, may bulang ka na di nakaganahan sa kalibutan. Muna siya, it's an identity. Diha sa Ginoo sa kalibutan o sa Satan. So muna sa uban, daghan kayo na di magpabunyag. Church goer, siya, Christian sila, hinarambin ko siya sa faith, hindi siya lagi, Christian na siya. Balik ko no, Christian na siya, hindi Christian, kuyaw na siya, sa mula ko, hindi ka pa-baptize. Mali dito, it says, wrong pagsabot, kaduha is nakaisalan. Muna siya, daghan is milihay. Fornication, or vices. Kung mo tayo nag-baptize, I have decided to follow Jesus, no turning back. Diba? So, all out na dito na. So, muna siya na. First step is go. Ikaduha is baptize. Actually, din akong discuss baptism. Baptism, makita niyo mo, din nagsugod. Di dyan na baptize. Actually, ang baptism ni John the Baptist, lain sa baptism na to.
Actually, nagsugod din sa Hudyo, sa religion sa Judaism. Tulong ka klase ng ilang tawag, Mishma, ito, Mekmash, o kailang Korban, o Korban. Ako nagtod, ibang mamukan. So actually, sa ilahang time, kung usod ka Judaism, proselyte, muagi ka ng tulo. Muna siya is, it means patay na ka sa indaan na kinabuhi. Muna nga process. Means sa mga Gentiles na world. Di na ka mo pwede mo kao mga baboy, di na ka mo pwede mo kao mga dugo, di na ka mo buhat ng mga nga. Muna siya sa musod ka sa proselyte, musod ka na mapapakandol ka Judaism. Ikaduha, muna yung baptism. Baptism, muna siya mo immerse ka sa water. Sa ilahan. It's a form na sila cleansing. Pero lang baptism, as a Gentiles, pero hindi ka pabunyag. Di na kayo kausa, kung dili ka, natuig ka ng pabunyag. As ang mga Hudyo, ilang buhaton. Ikatulo is, muna siya nga, di na ikay, manginabuhi ka, di na siya nagpagalimon. Kundi sa Ginoo na ka. Para na nandito ka sa Ginoo. That is why, kung basahin ng Old Testament, ang kinabuhi sa Israel is for the Lord. That is why, dagan sila feast. Kung tanawin mo ang feast, 7 feast, which is nag-represent sa ng Jesus Christ, makita mo, wala sila life, na ilahagin. Quote-unquote na life ba? Pero ang pinugaling na life is mo serve na sila sa Ginoo. Labi mabot ng Jubilee na year nila, na 1 year na Sabbath, diba mo? Or 7 years na Sabbath, reliance na Diyos Ginoo. So, muasa na siya sa atong baptism. Lusa na na po. Now, when you baptize, when you accept Jesus Christ as the Savior, you no longer live yourself, di na ka magpuyo sa kalibutan. Kaya ang baptism, it means you died to yourself, na no, you no longer live na sa mga kawalan. Kaya patay, nilubong na kagad Kristo. Amen? So, muna siya ang second step in making disciple. First step is go, kedua is baptize. Ikatulo, mo siya. Ang kadaghanan na ito, kung ano bibita ka ang is to teach. Okay, we need to understand, being a teacher, you're a model. Amen? Di ka pwede nga mo teach. Kung ano mo lakwa. Kung kanino si Paul, imitate me as I imitate God. So, sunda ko kasama sa pagsunod na ko ni Kristo. And 1 Thessalonians, you imitate God, yun si Paul. So, makita na to, being a teacher, ang question karon, kung sa man akong i-teach, tutuloy ninyo sila sa pagtuman sa tanan na akong gisugo kaninyo. So, ano siya? Teach, unsa man, the whole counsel of God. I-teach yung doctrine of salvation. Teach mo doctrine of regeneration. I-teach mo doctrine of sanctification. I-teach mo doctrine of justification o labaw sa tanan. I-teach to ang unsa ang Christian life. What is the family of God? Amen? So mo ni siya, ang tigil siya making disciple. It's not ba ako ba mag-share ka kung mandaan mo. Imo bilang mga ito. Mabitang natin sa prayer meeting ito every Tuesday. Salamat ako ganang tayo discipleship. Actually, that's the reason nyo matapok making disciple. So, in teaching, we need to understand sa itong pagtudlo, dapat kita mas muna ang model. Amen? Sama ni Jesus Christ. Di ba? Siya din ang maguna. Siya din ang himo sa John 13. Kung sa John 13 na context, He washed His disciples' feet. He was set gives an example, even He is Lord and Savior and Master. He was example as servant. In humility. Sumasan siya. Being a teacher, may magitag example. So, more siya nga, as you go, baptize, preach the gospel. After you preach, kung ito o sila, baptize them. After you baptize,